makimatay na. Hindi ako naiintindihan. GoPro, stop recording! Hello guys, ako na sa day ng inusarang makabakang Bisayang Baki Elfire. O right now, nami karon sa Happy Beach Club. For this vlog, atong bisitahon ang The Happy Beach sa Mactan. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Kuya din ako si Kuya Giovanni, siya ang among kwadron. Personal tour guide. Wow! Ka-personal na lang, nakasuot man. So actually guys, ang Happy Beach Club ay mo doon siya ang Tambuli before. If naka-remember mo sa karaang Tambuli Beach Resort. So ito yun. Nakuha ko niya. Hello. Hello. Ayas, nagpa-vlog na rin si Kuya, ay nagpa-vlog si Kuya Giovanni, oh. Oh my God! Taray! The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life. You come my way this season. So right now, nami karon diri wala lang. So technically, ang naadiri guys is mga Instagrammable cottages nila and tents. And then right now, ang nasa ilang front sa beach, kaya mga inflatable stuff nila. Nasa sila inflatable island, duha ka inflatable island. Ang usa ka inflatable island, then nasa sila unicorn island. And nasa sila mga inflatable nga mga dagko nga salbabida like the flamingo, unicorn, and stuff. So if makita naman sa kuluyo, tatawag mo, di ba ito siya Instagrammable? So ang ilang tents pa lang ganito, Instagrammable na, all in the shades of pink. Then nga to sa pika side, nasa sila sa shades of pastel, which is ang kanil siya mga pictures. So very okay guys. Then not much to talk about anything here, kay what you see is what you get ra good. Right now mo lang ipaabot nga musaka ang tubig gamay kay para ma-enjoy na mo katong mga flamingo stuff. Then right ako mga kuyog, naligo na sa pool. Tapos na lang i-check kumusta ilang pagkaligo sa pool. Anong ginagawa mo? Parang po ako. Hindi, okay lang. 3, 2, 1. Yan. Rin, ayaw kumana. Hala! Sira niya! Napaparaning ako. Ba't hindi na, Bakit ayaw na mag-record? So first time yung gisawsaw ang iyang... Meron? Ba't ayaw mag-record? Yan, effort na nga. So sobra kainit na, nag-order kong milkshake. Thanks. Sobra kainit, grabe. Oh gosh. Sinipin na muna namin yung pool. Nakabantay mo ni Alan, ano siya sa akong vlog before, sa Dessert to See You. So, pink pa rin yun. Pink pa rin yun, no? Okay, here's my ID. Taray! Ayan po, no, nahihirapan siyang mapasunod yung GoPro niya. Ayaw ano sa GoPro na to! Therefore, I conclude, GoPro Hero 7 is a big no-no. Pinili ko to! Tarahin mo nga, kuya, pakipatay mo na yung music. Ayaw makimatay na. Hindi ako naiintindihan. GoPro, stop recording! Guys, tip guys, kapag may bago kayong gadget, basta na may bagong gadget, try din siya, duwa isa siya.
Kaya nala sa moment. Na-ruin ang moment. Pero ano mo na lang muna yan? Manual. Start recording. Manual mo na lang. Gusto ko rin yung makakausap na. Pag wala akong makausap na lang kakausapin ko, hindi pa siya sumusunod. Bakit ganon? Ang unfair. May hugot pa talaga. Ano bang pagkakamali ko, GoPro? Start to recording. Right now guys, ito try na mo ang atong ilang mga flamingo, inflatable flamingo. So atong i-check kung swak ba. Atong ibayad niya 799 para ani. So by the way, ang among package lang is 799 each is on lang, tent lang diri sa Leo. Tent og ang kanang mga flamingo, kani siya. So kana ra siya park. Ang atong inflatable island, lahat sa to siya nga bracketing sa package. So wala na to na mo gikuha kaya mo mga kuyog is wala mo ang back. So bisan sila ka lusong sa tubig. Ato na lang yung mahimo sila ng ilang unicorn. So right now nagsakay ko sa flamingo. Oh, medyo na lang siya gamayng downside no kay medyo ako may naguna nalawa sa Leo. So nay nakapundo nga tubig sa Leo. Then murag ning lumot na siya te. Not sure why. Oh no! Oh boy. Sige. Oh. Malapit na eh. Malapit na rin ako maasa. Nasaan po yung manual? Kuya, malulunod na kami, di pa kami nakakita. Pag-high tide na, oh. Ano to? Ano to? Ayun. Pwede mong balik bayad? Ano to? Bayad mo, sikap mo. Ano bang binayaran ko dito? Hindi ko makukuha mo na. Feeling ko rin masasaktan ka na. Ayun! Sige, game. Ako natatakot, Ellen. Baka tayo tumaob tayo dalawa. Di, sakyan mo muna yan, yung paa. Nakakatakot yung sakay sa paa. Di, sakyan mo muna yung paa, tapos gumapang ka papunta dito. Ha? Ulitin mo. Sakyan mo na yung paa. Ba't hindi mo kayang ulitin? Sakyan mo nga. Hindi ko nakita kung paano ka umakyat eh. Gumapang lang ako dyan sa paa. Yan, yan. Hindi ko nga maabot. Ganun. I-push mo pababa. Sige, game. Yan! Yan! Kaya pala ito kasama sa package. Sige, ganito na lang. Picture na lang tayo, Ellen. Nasa sila souvenir shops in the colors of pink and yellow. Lakas makaibay. Fun fact, ang tag-iya diri sa ilang souvenir shops sa diri sa Happy Beach. Kay same owner sad sa Desert Museum sa Pasay. Pasay ba yun? Okay, diba? What a small world after all! Nasa sila gamay nga presentation para sa ilang mga guests. A dance number gikan sa ilang mga happy babies. So naipasayaw ang mga staff diri.
Dito sila bumabawi. Galit sa restaurant. Ang mga chika ug mga kabil sa mga syufanes ug ifo ko nga mga syumega aw kulipa ana kiber ko ana hibi buot pasabot ang mga chika ug mga kabil mga opinyon nga wa ninyo maangay nga gipang chika sa akong mga pinalanggang syumegas wala ko'y labot ana as in. So humanang among the Happy Beach Adventure. By the way, kasama ko pala yung mga Manila folks with Ellen. Yes. Ayan. Pakita ka. Ay, si Tita Kring. Si Tita Kring, yung kontesera ng taon. Yes. At si Tita Maria ang hubadera ng taon. Sige, konting feedback naman dun sa dun sa the Happy Beach. Isang oras ako sa CR na paliligo dahil halos walang tubig. Duhani? Continue no, usa sa mga hassle there sa ilang process, so ilabad kaayo. Hindi, tsaka nung pagpasok pa lang natin, hindi in-explain na yung 350, hindi pa yun yung babayaran na Oo. para makapasok yung kasama mong nag-drive. Kailangan mo bang magbayad ng additional for 49? Kailangan 799 yung, at least 799 yung ibabayad mo para sa kanya. And then wala pa siyang food doon. So, mali yung explanation nila ng process. Gusto ko lang pasalamatan yung manager. Di man kami nakapagpa-picture. Kasi 3 beses kaming nagkwento ng nangyari. Pero sa kanya lang nagkaroon ng aksyon. Hindi namin alam kung ano ba, ngongo ba akong magsalita. Anak kong pangutana, nindot na bisitahon ang The Happy Beach. Well, if gusto ka og dili kay samok nga resort, this is the place for you. Makapapicture dyan ka og taman og dili kay samok kang palibot. Pero when it comes to price, medyo mahal gid siya. That's why wala na may masuway sa lang inflatable island kay medyo di na kaya sa budget. Og ilang na deliver ang ilang gipanghambog na Instagrammable place or The Happy Beach.